Yo, what's up guys? Usapang play to earn games na naman tayo. At sa video na to pag-uusapan naman natin tong isang upcoming play to earn game na tinatawag nga na Bounty Temple. At itong game na to ay sinasabi nga nila na play to earn evolution daw kasi meron silang ni-revolutionize dito na reward system. Ito nga yung stable price ng coin nila. Example guys, dati meron tayong mga casual game lang din na mga play to earn at pagka nanalo tayo ng token ng play to earn na yan sa day 1, pagdating naman ng ilang days na kailangan na natin ibenta yung mga token na yan ay nagbabago na yung price at bumabagsak na nga yung price. Kaya ang ginawa nila dito guys ay kahit makuha mo man sa day 1 yung mga reward mo at kahit na sa wallet mo or kahit hindi mo pa binibenta, pagdating naman ng araw na kailangan mo nang ibenta or gusto mo nang ibenta yung token mo ay hindi magbabago yung price kasi nga ay nilagyan nila ito ng stable amount. So lumalabas dito guys ay hindi mga problema ang mga players dito na mag-take profit kasi nga hindi magbabago ang presyo ng token dahil nga ginawa nila itong stable at maintain lang ang price nito sa 0.1. Ngayon guys, ano naman klaseng gameplay ang pwede nating abangan sa game na to? At sabi nga daw nila parang Coin Master yung gameplay nito. Kung alam niyo yung Coin Master, so nasa Google Play Store tong game na to at matagal na nga rin. So very casual lang yung gameplay dito. Meron ditong raiding, meron ditong building at dun ka nga mag-earn sa gameplay. So pag-usapan natin yung gameplay. So una sa gameplay nila dito guys, meron silang parang ruleta dito na NFT. Ito nga tinatawag nilang BTM or Bounty Temple Monuments. So ito yung pinaka-essential na NFT natin dito para makalaro ka sa game. At mamaya pag-usapan natin yung mga iba-ibang klaseng mga NFT pa. So start tayo sa pagpapaikot nga ng ruleta itong BMT. Tapos depende sa makukuha mo ay yun naman yung magiging action mo. So meron tayong iba-ibang mga action dito guys. Meron dito matik ka makakuha ng token pag napili mo yung token. Meron din namang attack, merong shield, meron din namang steal. So pwede mong nakawan yung mga kalaban mo dito kasi PvP din po yung gameplay nito. Tapos meron ka mga village at meron din namang village yung mga kalaban mo na yun nga yung aatakihin mo pag ang napili mo naman ay attack. At ito nga yung iba-ibang klaseng actions na pwede mong mapili dyan naman sa ruleta na yan. So swerte ka pag nakapili ka kaagad na obtain GIA or yung pinaka utility token nila, so matik ka makakakuha ng mga token rewards. Pero kung hindi naman ay pwede kang umatak, pero kung iba naman yung makuha mo, kunwari attack ang nakuha mo, ay matik naman aatakihin mo naman yung kalaban na village at makakakuha ka nga ng mga gold after mo naman in-attack. So parang Clash of Clans so atakin mo yung village na yon, makakakuha ka ng gold tapos yung gold na yan naman yung pagpapalago mo sa sarili mo ng mga village. At itong village mo guys, pwede ring atakin ng ibang players. Ngayon yung village naman ay yan naman yung nagdi-determine kung mas mataas yung MMR mo or yung matchmaking rank mo nga. At mas mataas yung MMR, mas malaki yung nakukuhang gold. So pag nakakuha ka ng gold, pwede mong gamitin yan sa pag-upgrade ng village mo para tumaas yung MMR mo at pag-repair. Kasi nga every time na atakihin ka rin ng ibang players ay masisira yung mga building mo. So kailangan mong i-repair yan gamit nga itong gold. So take and spend tayo sa gold. Nanakawin mo yung gold ng kalaban pag umatake ka tapos gagamitin mo naman yung gold mo pang repair o pang upgrade ng village mo para tumaas yung MMR at tumaas pa yung rewards mo every time. At hindi nga every time na magpapaikot tayo dyan ay makakakuha naman tayo ng token. So ano bang ibang paraan para makakuha dito ng mga token? Meron din naman silang mga daily quest na ito nga yung pinaka-sure din na makakuha ka ng token kasi every time na makakatapos ka ng quest ay mayroon GIA token reward. So ganun yung gameplay loop dito So very casual lang siya. Magpapaikot ka ng NFT mo, spin BTM at yun nga, take action depende sa makukuha mong action, attack or pwede kang mag-shield or pwede ka naman makakuha ng token or steal naman ng mga gold galing nga sa ibang mga players at yun nga yung gagamitin mo sa pag-upgrade ng village mo at pag-repair. So ikot-ikot lang yan guys At yung mga GIA token, yun yung pwede mong i-take profit or pwede mong i-swap naman para naman sa stable amount nga na 0.1. So pag nakuha mo na yung GIA na yan galing sa game, hindi na magbabago yung price na yan sabi nila. Pero ang pwedeng magbago yung mga amount na makukuha mo ng GIA kasi mamaya pag-usapan naman natin kung paano naman nila binabalance yung mga pumapasok ng mga players at yun nga matatagal na ng mga players sa game. Ngayon guys, napag-usapan na natin yung core gameplay nitong game at dito naman tayo kung anong mga NFTs na meron dito at nasabi ko na nga sa inyo itong BTM, Bounty Temple Monuments, yun yung pinakakailangan mo para makapaglaro ka ng game at kung meron ka yan, matik ay magkakaroon ka naman ng village na yun nga yung papalaguin mo. Ngayon meron sila dito tinatawag na K-Runes, meron sila tinatawag na Guild Resource at Pets nga. So ano ba itong mga to? So BTM tayo guys main NFT natin pero saan naman natin makukuha yung mga BTM na yan? So dahil upcoming game pa lang to guys so ang pinaka starting point naman dito ay itong mga K-Runes. Itong mga K-Runes, ito yung mga founding NFT or pinakaunang mga NFT na pwede mo nga gamitin para makapag
makapag-craft ka nitong mga BTM na gagamitin nga natin para makapaglaro sa game. So makikita nyo dito guys, no, una K-Rune. So yan yung mga founding NFTs plus ritual token, pwede ka mag-craft ng Gen 0 na mga BTM. So galing lahat dito sa founding NFT na to na K-Rune, ang lahat ng Gen 0 na mga BTM. Ngayon kung meron ka ng BTM, pwede ka naman mag-craft ng iba pang mga generation na BTM. At times 7 nga no, 7 times ka pwedeng mag-craft galing sa Gen 0, 7 times ka pwedeng mag-craft ng Gen 1, at yun nga Gen 2, 7 times ulit, kaya parami ng parami yung mga NFTs, pero lahat yan ay galing naman dito sa founding NFT na K-Rune. At yung mga K-Rune NFT na yan guys ay meron niyang iba-ibang effect ang pwede mo makuha depende sa rune na makukuha mo. Ito naman yung mga K-Rune or Kraken Founder runes nga, no? Iba-ibang mga rune, meron niyang mga iba-ibang klaseng effect depende sa rune. Kunwari itong attack rune. So meron tayong bonus every time na mag-a-attack tayo, meron niyang mga boost sa game, at yun nga yung maka-craft or masasama dun sa craft mong mga BTM. Ngayon para mapag-usapan pa natin yung crafting guys, ito nga yung pinakita ko kanina di ba? Mga Gen 0 yan 7 times, magka-craft ka na magka-craft. So galing sa K-Rune plus ritual ticket, yan nga makukuha mo rin yan pag meron kang pag K-Rune owner ka. At sa Gen 0 naman, ito naman yung kailangan mo. So kailangan mo rin yung utility token at yung pinaka governance token nila na TYT. At yun nga yung pag-uusapan natin guys, kasi meron din yung sale na gaganapin sila para naman dito sa isang token nila na TYT. At yun nga yung mga kailangan no? Tapos plus blueprint at plus toolkit nga na makukuha naman yan dito sa marketplace nila. So yan yung mga kailangan mo para makapag-craft naman ng BTM. At kung meron ka ng BTM, nasa iyo yan, no? Kung ipaparent mo yan or ibebenta mo sa market, or pwede mo rin yung gamitin yung BTM na yan para makapag-craft ka ulit ng isa pang generation ng mga BTM. So kung BTM owner ka, pwede ka mag-craft ng next generation naman ng mga BTM. So dyan naman dadami ng dadami yung mga NFT. So wala talaga sila dito mga NFT pa na mga BTM guys, no? Ang ibebenta lang nila sa sale nila, ito namang mga K-Rune na dyan nga magagaling lahat. Ngayon, andito naman tayo sa pre-sale page ng mga Kraken Founder o ito nga mga K-Rune NFTs. Kung makikita nyo guys, sobrang mahal pala ng mga NFT na to, di ba? Paano natin mabibili to? At pag-usapan naman natin kung bakit mahal tong mga NFT na to. Sabi ko nga kanina, di ba? Hindi mo naman kailangan ito para maglaro, ang kailangan mo BTM. Pero ito kasi mga Kraken Founder na to guys, ito yung mga limited lang, no? Nasa around 20,000 plus lang to at hindi na madadagdagan to. So ito yung mga mga investor sa game para magpasok nga ng pera sa game. At kagaya nga nasabi ko kanina, di ba? Galing dito sa mga Kraken Founder na to, ika-craft naman lahat ng mga BTM NFTs. So makikita nyo sa $1,000 makakuha ka ng isang rune. At yun nga, mas mataas na pack, 5 naman ang makukuha mong rune. Ngayon, meron lang total na 4 per wallet ang pwede mong bilhin dito, no? At isa pang dahilan kung bakit mahal tong mga Kraken Founder rune na to ay dahil lahat ng mga BTM na ika-craft nga galing dito sa mga NFTs na to, every time na magkakaroon ng transaction or mabebenta yung mga BTM na yan, dito naman sa marketplace ng Bounty Temple ay magkakaroon ka ng 1% as K-Founder owner. So isipin mo lang kung meron kang isang rune ay lahat ng transaction sa marketplace meron kang share na 1%. Kaya nga tinatawag na Kraken Founder NFTs kasi nga ito yung mga pinaka-founding investors dito naman sa project na to. At kung makikita nyo guys, unfortunately yung wallet natin hindi pwedeng bumili, no? Kasi nga ay yung mga whitelist wallet lang ang pwede naman bumili dito naman sa mga pack na to. At kung mga big time investor kayo guys at gusto nyo nga bumili ng mga pack na yan, andito naman yan, no? Kung gusto nyo i-whitelist yung wallet ninyo, meron sila dito sa link nila na pre-mint, ay pwede mong i-register yung wallet mo dito at pag napili ka naman ay pwede kang makabili doon naman sa pre-sale nitong mga founding pack na to. So yan yung BTM, yan yung K-Runes, no? At dito nga tayo, ano naman yung mga guild resources at ito nga mga pet. Ito naman mga guild resources ay ito naman yung mga materials na nakukuha mo doon naman sa mga guild wars para naman ay makacraft pa ng iba pang mga items. So mga material items lang to na kailangan natin sa mga crafting. Ngayon dito naman tayo sa pet. Itong pet naman guys ay isa naman itong multiplier. At itong mga pet na to guys ay makacraft mo rin to in game, you know. Mayroon ding mga kailangan mga materials para i-craft itong mga pet na to. So multiplier lang to na every time na maglalaro tayo sa game at kung meron nga tayong pet ay pwedeng mag-multiply yung mga makukuha nating gold. At yun nga, mas marami tayong gold, mas mabilis yung pag-upgrade natin sa village. Ngayon guys, sabi ko nga kanina, 'di ba? Stable yung price. Hindi nagbabago yung price ng GIA token dito. Pero paano naman nila ini-stabilize yung economy ng game? Hindi naman pwede sobrang daming GIA ang nilalabas, 'di ba? So meron silang tinatawag dito na weather effect. Itong weather effect, ito yung nagsi-stabilize sa game, no? Kung hindi man nagbabago yung price ng GIA, ay nagbabago naman yung minting rate or yung dami nga ng mga nakukuha nating token doon naman sa game. Depende naman sa ikot ng economy. So depende yun sa mga nami-mint at depende nga sa nabe-burn. So mas
maraming magbe-burn is mas mataas din yung nami-mint na mga token every game. Ngayon, pag konti naman ang mga nagbe-burn or gumagamit nga nitong Gia token, ay konti din naman yung makukuha nating mga token doon naman sa game. Ang kagandahan lang, kahit konti or marami yung mga nakukuha nating mga tokens, ay secured yung mga players na pag nagbenta sila ng token ay same price pa rin doon naman sa stable price nila sa Gia token. Kung makikita nyo dito guys, ayan naman depende sa weather effect. So may lalabas sa game na kung ano yung weather. Kunwari, sunny ngayon, ay 20% lang yung bawas sa minting rate, pero kung stormy naman, ay aabot hanggang 80% yung reduction sa minting rate. So konti yung makukuha natin. So make sure na tinitignan natin tong weather effect doon naman sa game, kung anong weather yung mga nakalagay. At huwag kayong mag-alala kung new players kayo, kasi nga yung weather effect naman ay para naman yan doon naman sa mga 75 plus na sa game, dahil meron naman silang tinatawag na barrier effect. At ito namang barrier effect na to ay pwede mo tong i-activate galing nga dito sa mga bagong crafted na mga BTM. So pag na-craft yung BTM, meron kang option na i-activate naman tong barrier effect. So kunwari, new players ka, kakabili mo lang ng BTM or kaka-craft lang ng BTM, ay may option ka naman i-activate itong 75 days na barrier effect. So itong barrier effect, so kung activated itong barrier effect mo, ay hindi ka naman maapektado dito naman sa weather effect. So walang bawas yung minting rate mo every game. Para naman ito sa mga new players guys na secured sila na hindi agad mabawasan yung earning capability ng mga NFTs nila, Pero after 75 days, kunwari ay nakaraming game ka na, ay doon naman mag-activate yung weather effect na magbabalance nga yan depende sa dami ng mga nakukuha mga Gia ng mga players versus nga dito naman sa mga nabe-burn or mga ginagastos na mga Gia tokens. Ngayon guys, napag-usapan na natin yung mga gameplay, yung mga NFTs na pwede mo makuha dito sa game at pwede mo nga gamitin. Pag-usapan naman natin itong ang big announcement nila, itong Bounty Temple token, kasi magkakaroon sila ng private sale. So invite only yan, pero meron din naman silang public sale na gaganapin nga January guys, next year naman yan. At lahat naman nun ay pwede nang sumali, pero dito sa December nila na sale, ang price naman ng token is 0.5. So kalahati naman doon naman sa price na 0.1 pagdating naman ng public sale sa January. So talagang times 2 agad yung price ng token. At syempre magta-times pa yan pag na-list na yung token at pwede na nga i-trade dito naman sa mga exchanges, di ba? At meron nga silang computation na pagka ginamit na daw itong token na pwede daw umabot ng 40 times or 80 times nga itong price ng token based nga dito sa dami ng pangangailangan sa pag-craft ng mga BTM. Pinakamalaking papel ng token na to, itong ang crafting, kasi dito naman lahat manggagaling ng mga BTMs na essential yung BTM na yan para makapaglaro sa game. Ngayon guys, isa sa mga inaabangan sa lahat, meron ba yung scholarship? Kasi kung mahal ang entry point sa game at hindi nga natin kayang bumili ng mga BTM, pwede naman pala mag-scholar kasi meron silang scholarship system. Pero dito nakalagay ano ba yung mga pain points, di ba? Gaano ba kahirap maging scholar? Kailangan mo pang kontakin yung manager or kontakin yung sponsor mo. Dito meron silang scholarship system na mismong sa marketplace mo ma-access. Ngayon pagdating naman sa manager, di ba, problema din kasi maghahanap pa ng scholar at time consuming sa pag-track ng mga scholar at yun nga, manual lahat na gagawin. Kaya naman daw nilabas naman nila itong House of Pluto na yung hub na yan, dyan naman magsa-start lahat ng scholarship, magsa-start pala sa sponsor. So yung sponsor, kung meron kang pera, di ba, ayaw mong sumakit ng ulo mo kaka-manage, as a sponsor, pwede kang magkaroon ng mga NFTs at pwede kang maghanap ng manager. So if a-fund ng sponsor yung manager na yon, at dito nga in-game lahat yan, andito yan lahat sa marketplace nila. At itong mga manager na to galing nga sa sponsor ay bibili siya ng mga NFT, di ba, or magka-craft siya at siya naman yung mag-ahanap ng mga scholar. At hindi na nga mahirap maghanap ng scholar dito guys kasi nasa marketplace na lahat. Kaya pag-usapan natin yung scholarship system naman. Kaya naman nilabas nila yung scholarship scoring system nila guys, So makikita na meron ng dashboard yung mga manager na pag nag-apply itong scholar na to at tinanggap nga yung scholar na yon, makikita na ang performance ng bawat scholar at automated nga daw lahat doon naman sa marketplace nila sa back-end na ng game. So hindi rin magiging stagnant yung mga finand na mga NFTs at magagamit nga at magkakaroon nga ng mga trustworthy na mga scholars. Ngayon pagdating naman sa rental system, pwede ka rin mag-rent. So kahit wala kang BTM, sa marketplace din ito pwede kang mag-rent ng mga NFT mo. So talagang mababa yung entry cost nitong mga rental, So hassle-free na lahat galing sa scholar system papunta naman dito sa rental system. And lastly, ang highlight naman daw sa project na to guys ay magre-release pa sila ng 100 games dito naman sa platform na to. So unang game lang daw pala itong BTM nila at marami pa silang ilalabas at same token ang gagamitin natin guys, yung TYT token nga. At ito naman
namang mga guild resources na makukuha natin sa mga guild wars ay magagamit din natin doon naman sa mga upcoming games nila. So dadamihin nila yung games guys, no? Pero same token yung gagamitin, itong guild resources at yung TYT token nga na isi-sale nila this December and January ay parehas naman mga gamit dyan naman sa 100 games play to earn. At syempre andyan pa rin yung stable utility token. So napag-usapan na natin lahat guys, no? At yun nga, napakaraming point ng game dito. Pero syempre, research pa rin kayo kung gusto nyo pumasok sa mga ganitong mga project. Pero ito nga guys, upcoming pa. So very early pa lang ngayon. At sa team naman nila, ay kompleto naman dito yan, no? So makikita yung mga pictures na dito, makikita yung kung sino ba itong mga team na to. And makapansin nga agad sa website nila, yun naman mga partners nila. So medyo mabigatin din itong mga partners na to guys, no? At dito nga, nasa Polygon Network pala itong project, no? So lahat ng information nandito yun sa website nila. At kung gusto nyo kumuha ng mga token nila guys, no? January, magkakaroon sila ng sale. December, magkakaroon sila ng sale pero invite only. At magkakaroon nga din sila ng NFT sale nitong mga Kraken NFT. So lahat naman ng link ilalagay ko naman sa description sa baba. So yan yung Bounty Temple, no? Feature ko lang at sana nabigyan kayo ng information about naman dito sa project na to. At syempre, so hanggang sa susunod natin mga play to earn games, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa usapang play to earn. Pakilike na rin po at share itong video. See ya guys!